What a beautiful name it is. Can't compare to this. Yung ganito na french fries guys, oh, yung Virginia na okay, pag-i-edit. Thank you. Ano? Uy, si mama nang lagi mag-wash sa plate. Kaya mag-study pa ka. Yung mga simple pala, yun yung mga inuuna. Ilalagay ko yun dito sa screen kung ano yung plot ko lang siya. Yung a, e, i, u, u, yung ba, bibi, bubu. So, ayan yung niluluto ko guys. Ito yung ayan. Ay! Gusto ko to guys, as in, ang ganda. Ayan yung title niya. What a beautiful name. Ang ganda. Talagang kahapon. What a beautiful name it is. Can't compare to this. What a beautiful name it is. The name of Jesus. Hello guys, good morning. Today is September 11, 2018. Today is Tuesday. At si Papa nakaalis na kasi maaga sila ngayon kasi may may drill. Alam niyo, pa-practice ng drill, parang gano'n. So si Hagrid din tulog pa. Nagkape lang ako kasi si Papa sinabayan ko lang kasi hindi pa ako pinauna ko na lang siyang kumain. Ako mamaya pa ako kumain. So nagkape-kape lang. Then mamaya mapapak naman ang order as usual. Praise the Lord, hallelujah. So wala ko masyadong kaganapan. Kahapon pala hindi ako nakapagtapos ng vlog kasi sobrang na-busy talaga ako kahapon. Kaya hindi natapos yung vlog. Parang umaga lang ata ako nakapag-vlog kahapon. Kasi andito din kasi kahapon yung mga sister-in-law ko. Tapos bumili ako kahapon ng kasi nandito sila. So bumili ako ng french fries. Sobrang busy. Ay, yung Toblerone. Yung ganito na french fries guys, oh, yung Virginia na 1 kilo. Meron palang ganito yung Virginia. Tapos ano siya, 137. Kasi pag pumupunta sila dito yung aking mga may bisita, at least merong na maluluto diretso. Tapos pag walang time, pwede ding ibaon ni Hagrid. Ganon. Tapos tingnan nyo naman yung plan ko. Yung mga petsa. Hindi na, sabi ni Papa, bakit ang layo na ng mga petsa mo? Anong petsa pa ngayon? Ito palang petsa yung nalagay ko. So, ayan. At least, mayroong stock na, nakulog. Ito, dito ni Papa, yung Toblerone. Minsan talaga nakakain yung Toblerone. Nakakalimutan namin, May, pala sa ref. Pag nasa freezer, nakakalimutan. So, ayan guys. Dito ako sa computer kasi yung mga videos ko dito ko pag hindi ko pa ini-edit, pag meron akong inuunang i-edit, ini-edit ko muna. Tapos yung mga hindi ko pa ini-edit ng mga videos, sinisave ko dito sa sa computer. Ginagawan ko lang siya ng folder para hindi ako para alam ko diretso kung saan ko tapos pagtapos ko nang i-edit yung dito, i-delete ko na naman. So ganun yung aking ginagawa. So naghahanap lang ako ng paraan. So diba, makakahanap ko lang talaga ng paraan. Hanapan ng paraan talaga, wala excuse. So dito ko talaga siya kasi ino-on ko lang talaga tong internet, yung computer pag pag mag-upload ako ng video. Dito na ako nag-upload guys. Yung isa, mag-study pa kami niyan. So talagang ginagawa ko, kahit minsan tinatamad ako guys, talagang ginagawa ko, magiging productive talaga yung araw ko kasi kailangan may matapos ako. Kasi pag wala akong natapos, alam mo yun. Tapos eto pala nagamit ko na eto yung headset na headset na tawag dito guys. Kasi sa amin headset talaga yung tawag Hindi naman yung kuko, wala na talagang So nagamit ko na. Lang, hindi talaga siya malakas na super
Yung ordinaryo lang talaga. Kasi, parang ano lang naman. Pag nag-upload lang ako pag nag-download ako ng mga sound effects, ganun, may mga, so kailangan kong gumamit. So, habang ako'y nag-edit, bigla namang nagising itong isa. Good morning! Good morning! Say good morning. Wala pa siya sa mood, guys. Mag-start na sana ako mag-edit. Nagising na eh. Uy, nag-hi man. Uy, nag-hi. Nina! Ha? Nina, come on! Ikram! Ha? Ilat ka mo. So, kami ay kumakain ngayon, guys. Ang aming ulam is fish. Pagmamayagan. Huwag ito. Hoy, Diyos ko, Lord. Mama lang. Mag-study kasi patapos niya yan. Basta-study muna siya. Kasi habang ako ay maghugas ng plato, so siya ay mag-aaral. At yun nga, hindi ko natapos yung aking pag-i-edit. Thank you! Welcome. You're welcome. Hindi ko pa natapos yung pag-edit ko kasi yun nga, isig na siya. So, mamaya na lang pagbalik ko dito galing sa school. So, ganyan. Ayan na ating anak. Uy! Si mama nang lagi mag-wash up plate. Kaya mag-study pa ka. So, ayan na. Ganyan talaga siya, guys. Ganyan talaga siya. Mag-study kasi pagod na rin siya. Actually, hindi ko pala na to sa inyo. Ito yung ginagamit ko sa kanya. Actually, marunong na naman siya magsulat pero kailangan pa talaga ng more practice pa. Alam niya yung sulatin niya yung pangalan niya. Ginagamit ko sa kanya ito, guys. Nakuha ko to sa themeasuredmom.com. Gustong-gusto ko sa kasi siya kasi meron talaga siyang dot na red para talaga yung kung saan siya mag-start. Marami naman mga printable talaga doon sa Google. So, eto yung napili ko. At saka may na-learn ako na kasi nung si Hagrid, nag-focus kasi ako sa kanya sa reading. Nung medyo maliit pa siya. Tapos, noon nga, kailangan ko siyang turuan ulit ng pagsulat. Kasi, hindi ko talaga alam kung saan mag-start. Kaya talagang syempre, kailangan kong, kasi rin sa trabaho kong mag-research kung paano. So, yun nga. Kasi, diba, yung normal yung na ginagawa talaga is, turuan lang sila basta turuan lang sila ng magsulat, diba? Pero, may mga ways pala para mas madaling matuto yung bata. May guide siya na dapat kailangan hindi kasi syempre nag-start ka sa A, B, C, D, diba? Mag-start ka dun sa sa pinakauna, diba? A, B, C, D, dun ka mag-start na ipaturo sa kanya. Yun talaga yung akala ko noon. Pero nalaman ko na dapat pala may guide na dapat may mga numbers ay letters na kaya nito, yung E. Yung mga simple pala, yun yung mga inuuna. Ilalagay ko yun dito sa screen kung ano yung, may format siya. Parang may siya, na parang yung dapat iuna na ituro sa kanya. Yung pala yung mga simple. Basta yung mga E, ganito, mga I. Yan yung mga inuuna, yung mga simple. So, hinati ko siya para hindi siya ma-overwhelm sa kadami. Tapos, ito yung mga last, yung mga mahihirap na talaga na i-trace, yung Q, yung D, yung mga medyo mahirap-hirap. Ito, yung mga
Eto talaga mahirap, katong G, diba? So, excuse sa kuko. So, yun pala. So, may ano siya, hindi pwedeng start ka sa letter A. So, doon ka pala sa mga basic na mga ano, para mas mabilis daw matuto yung bata. And then, in fairness naman talaga, ang bilis. And then, dapat mag-start ka daw sa pinaka malaki yung mga capital letters. Doon ka daw mag-start bago yung mga lowercase, yung mga small letters. Doon ka daw, yung huli. Kasi mas mabilis na lang daw yun sa kanila i-trace yung mga ganun, yung mga sa maliliit na. So, ganun talagang intentional yung aking pag-ano sa kanya talaga, pagtuturo. Kasi sa kabila ng kabisiyan mo, kailangan ko talaga mag-research kung paano mabilis siya matuto. Kasi mai-stress din ako pag hindi ko alam yung kung paano mag-start. Alam mo yun, mas lalong nakaka-stress. And then, eto yung aking ginagamit sa kanya. Sinulat lang talaga to lahat. Ayan, sinulat ko lang siya. Yung A, E, I, U, U, yung ba, B, B, Bu, Bu. So, memorize niya to actually. Sobrang ano na lang, parang ipinapaano ko lang sa kanya talaga. Pero, actually, matagal ko na itong nagawa, itong ganito. Pero ito yung ginagamit ko sa kanya. Yung ganito lang. Tapos, ito sa baba. Sa mga hindi nakakaalam, no, pag nag-start sa pagtuturo sa bata, actually, hindi dapat, diba, hindi dapat yung A, B, C, D, E, F, G, hindi yun dapat ini-introduce sa kanila. Dapat inuuna i-introduce yung phonics na sound. Yung mga sound muna. Hindi ko tinuturo kagad talaga yung ano, yung A, B, C, D. Diba yung mga noon, yung mga ginagamit na yung A, B, C, D, E, F, G, hindi ganun. Pero alam niya kung paano, kung ano yung A, B, C, D, G. Pero yung sound talaga, yung pinakaunang in-introduce ko sa kanya para mas madali siya matutong magbasa. So, yun. Yun lang, na-share ko lang kasi para at least, diba, kung may mga nanay dyan na ano. Kasi yun din yung natutunan ko. Akala ko alam ko na eh. Pero yun pala, meron palang mas mabilis na, parang may tiklik pala doon para sa pagtuturo ng bata. Kasi para iwas stress na rin, diba? Kasi stress pa tayo sa mga ginagawa natin. Ang dami pa may stress, diba? So, yun lang tayo yung i-share. Kasi very intentional talaga ako sa pagtuturo sa kanya. Kasi hindi naman kailangan maging perfect sa school. Parang, syempre, nagsa-start pa kasi siya mag-aral ng ano. So, kailangan talagang may guidance. Kasi iba din talaga yung tuturo talaga yung nanay. Talagang binibigyan ko siya ng panahon talagang makapag-sit down at makapag-aral. Pag wala naman akong time, excuse me, like nung nag-post ako sa Instagram or sa Facebook, nung ano, pag sa gabi, yun lang yung gabi yung medyo busy ako, mag-pack ng orders, pag mga gawaing bahay. So, si Papa yung pinapaturo ko sa kanya para at least may ambag naman siya dun sa pagtuturo kay Hagrid. Para at least, diba, alam niya yung struggle ng pagtuturo. Pero actually, ano lang naman yung mga basic lang. Kasi hindi na alam ni Papa yung ibang mga ano. So, yun lang yung pinapaano ko sa kanya. Si Papa yung natuturo sa kanya sa gabi. So, yun lang. Tapos niya mag-study. So, ayan. So, yun. Nag-cellphone na siya. Pina-cellphone ko kasi malapit ng malaubat yan. Tsaka nagsa-snack na siya. Kasi mamaya, pasok ka na naman. Kasi sa gabi hindi naman siya Actually, si Hagrid talaga pag cellphone at tsaka cellphone o TV. Actually, minsan lang kami nagta-TV. Ako lang talaga yung mahilig mag-YouTube sa TV. Pero sa cellphone, hindi niya kaya ipagpalit yung laro niya sa cellphone talaga. Kasi siguro hindi siya nasanay dun sa cellphone. Hindi siya nagsasanay sa cellphone kasi minsan ko lang siya pinapa-cellphone. Ano ba nangyayari? Sarap ng plema, no? So, dahil tapos na akong magturo sa kanya, i-ready ko lang yung mga ipapak ko mamaya sa, ano, so, in fairness, tatlo pa lang yung na-check ko. Kasi, yung pag-upload at saka yung pag-edit, mamaya na lang yun. So, i-ready ko ngayon yung para hindi marami mamaya, diba? Para at least na-prepare ko na. Kasi ganun ako, nilalagay ko muna sa mga pouches or sa boxes pag own packaging. Inilalagay ko na dun diretso para mamaya sa gabi, diretso ko na siya ipapak or pag may time ako, ipapak ko na siya diretso.
Kasi diba halongkatin ko pa yan kung saan yung mga items na orders. Then yun yung ating buhay-buhay guys. Atong bula, ang snack ba? Wow. Ay, wala akong bra. Gusto niya, dyan siya kumakain kasi bawal dito sa higaan. Alam niyo naman dito, yung bahay dire-diretso. So yun guys, ipagpapak lang muna ay mag-prepare na muna ako na yung mga orders. Bago ko makalimutan, habang ako may ginagawa, gusto ko manood ng YouTube. Ubusin yung time ko sa panonood ng YouTube na, yung YouTube lang alone. Kasi pwede ka namang manood ng YouTube na may ibang ginagawa, diba? Parang may, diba, habang nag-enjoy kang manood, at least may nagagawa ka pa rin iba. Pag hindi sayang sa oras. So, yun. Let's get ready to rumble. Ayan. Tapos ko lang mag... Hi guys! Hi guys. Pinapanood ko siya ng dinosaur kasi habang nagluluto ako. Tapos na akong mag-pack ng orders. Pinak ko na talaga agad. Para at least mamaya konti na lang yung iba. And tapos na ako mag-plancha. Kasi ngayon pa ako nakapag-plancha kasi kagabi galing kami kina mama. Kaya hindi ko na plancha yung ibang uniform na grade. So ngayon, yung kiniluluto is egg and french fries. Itong egg, ipapalaman ko yan sa, yan yung baon na Hagrid, palaman ko sa bread. And then itong french fries din. Paghatid ko sa kanya mamaya, didiretso ko kay papa. Kasi meron akong kukunin sa kanya. So ayan, yung isa, tapos na niyang maligo. Bibihisan na lang yan ngayon. Tapos na rin niyang kumain. Inanda ko na lang yung kanyang baon. Hindi naman ako maliligo. Mag-half bath lang ako kasi ayoko maligo ng ganito, nagmamadali sa school. Minsan pag maraming time, ayan. Pero usually puno na naman yung aking SD card. So usually talaga, pag uwi ko, saka pa ako naliligo. Kasi mas mahaba yung oras ko eh. Mas nakakapag-meditate na, mas nakaka-relax. Alam mo yun. So, ayun. Tat lang naman ako. So, mabilis lang. So, ayan guys. Ang gagawin ko ngayon is bread with egg. Ito naman lagi na i-right ko. Ito yung lagi na naluluto ko. Tekta lang. Ano ba yan? Ayan. Jen. Ang baon niya. Mas maganda kasi yung egg eh. Kasi once a day lang naman siya nag-e-egg. Baon lang talaga. Malinsa ka mama. Ay sa dinosaur na. And mas nabubusog kasi siya dito. Kasi diba, mahaba-haba yung kanilang... Taka yung itong french fries, ilagyan ko lang ng konting asin. Konting-konti lang talaga. Mas hindi mabusog kasi mahaba-haba kasi yung oras nila sa school, diba? 3 hours and 30 minutes. So, basta mga almost 4 hours na rin. So, ayan. Tapos Hi french guys! Palin ko ba? Oh, wait, sa. Gusto niya mag-hi. Ayan, para maligo na rin ako. Kunin mo ba? Kaon niya ngayon. Tapos, juice. Kasi may binigyan siya ni mama ng juice kahapon. So, yun yung kabaon ko. So, usually, tubig lang talaga yung pinapabaon ko sa kanya. Ayan, tapos na ako. Finally. Medyo may mga lamok-lamok dito guys. Kasi sinirado ko kasi yung pintuan. So, maliligo na ako. I mean, maghahapat lang pala. Kasi, aalis na kami.